Hello mga kumare! Welcome sa ating panibagong kabusugan na pwede mong pagkakitaan. Today, gagawa tayo ng buffalo tofu at kung interesado ka, just keep on watching. Para sa ating breading, kailangan natin ng 2 cups ng bread crumbs, pero kung gusto mo na mas healthy ito, pwede kang gumamit ng desiccated coconut. Tapos maglalagay ako ng 2 teaspoons ng asin, pwede mong dagdagan, pwede mong bawasan. Maglalagay din tayo dyan ng black pepper, nasa sa inyo kung gaano kadami yung inyong black pepper or kahit anong seasoning pwede nyong ilagay dyan. Maglalagay ako ng 1 tablespoon ng chili powder, kung wala kayo nito, skip nyo, okay lang, skip yan. Tapos imimix lang natin lahat ng ating mga sangkap. At itatabi natin, gagawa tayo ng celery, 1/3 cup ng all-purpose flour, pwede dito ang bread flour. Tapos maglalagay din tayo ng 1/3 cup ng cornstarch. Ihahalo natin yung dalawang sangkap na yan at pag nahalo na natin siya ng maayos ay magdadagdag tayo dyan ng 1/2 cup ng tubig. So 1/3 cup dito yung measuring cup ko. Pero nagkulang yan, dinagdagan ko pa siya ng konti kaya naging 1/2 cup na yung ating tubig. At dapat yung consistency niya ay ganito, malapot pero hindi sobrang lapot. Kung bago ka sa aking channel, hello! Make sure to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga panibagong cravings. At syempre, ang bida sa ating recipe, kailangan natin ng isang bloke ng tofu or tokwa at hihiwain natin ito ng pa-triangle para magmukha siyang wings. Pero kahit anong hiwa, pwede nyong gawin dyan. Pwedeng pa-square, pwedeng pa-star, pa-heart, kahit ano, kayo nang bahala. Pero pa-triangle tayo dahil kailangan natin ng wings dito sa ating recipe. And then, ididip natin yung ating mga wings, tofu wings, sa ating slurry. Ayan. Yan yung gagamitin natin para kumapit yung ating breading. So, hindi na natin kailangan ng itlog sa recipe na ito. At pag na-dip na natin siya, i-coat natin sa ating breading. Ayan. So, lalagyan mo lang yan ng breading. Ayan, i-coat mo lang. Tapos, kailangan i-press nyo ng konti para kumapit talaga yung kanyang breading. And then yan, tapos na, di ba? Ang bilis ko. Ayan na yung ating mga tofu wings. Sasabihin ko sana chicken wings, hindi pala to chicken. Tapos, piprituhin natin yan on medium heat. Kailangan medyo madami yung mantika nyo. Hindi kailangan na deep fry. Medyo konting, dagdag sa mantika. Yan. Tapos, hanggang maging golden brown lang sila. Nasa sa inyo kung gaano ka-brown yung gusto nyo. Tapos, babaligtarin natin yan dahil hindi ito deep fry. Pwede nyo silang i-bake sa oven, 180 degrees Celsius for 10 to 15 minutes or until golden brown. Pwede rin sa air fryer yung recipe natin na ito. So, yan. Pagluto na sila, isa-set aside natin, tatanggalin natin yung excess oil gamit ang tissue. And then, gagawa na tayo ng ating buffalo sauce. Kailangan natin ng 1/4 cup ng butter. Pwede rin dito yung margarine. So, tutunawin lang natin yan. At pag natunaw na, igigisa natin dito yung ating garlic. 3 cloves ng garlic. Gisa-gisa lang hanggang maging golden yung inyong garlic. Yan. Golden na siya. Pero kung ayaw nyo ng golden, huwag nyo i-golden. Igisa nyo lang. Pero ako, mas gusto ko yung golden dito sa recipe na ito. Tapos, 1 cup ng banana ketchup. Yan. Ketchup lang, sis. Para hindi masyadong maanghang. Kung walang banana ketchup, pwede rin ng tomato ketchup. Kahit ano doon, pwede. So, 1 cup ang nilagay ko dyan. Tapos, igigisa ko din. Tapos, maglalagay ako ng 1 tablespoon ng chili powder dahil mahal ang sili ngayon, ito yung ilalagay ko. Pero kung may sili kayo, pwede yung sili na lang. Yan. I-mix lang natin at pakuluan natin ng konti. Tapos maglalagay ako ng 1 tablespoon ng brown sugar. Dapat brown. Pero pwede rin naman ng white. Pero mas iba kasi yung lasa pag brown sugar. Tapos salt and pepper to taste. Nasa sa inyo kung gaano kadami yan.
Tapos lulutuin lang natin yan hanggang sa mag-melt yung ating sugar. Tapos hahayaan natin siyang mag-simmer for 2 minutes. Yan. After 2 minutes lang pagkulo, okay na yan guys. Pwede nang patayin yung apoy. Pero nakulangan ako sa anghang kaya naglagay ako ng hot sauce. Kung wala kayo nito, okay lang. Huwag nyo nang lagyan. Kasi kung may sili kayo, sapat na yon. Yan. After 2 minutes, ayan, pwede nang patayin yung apoy at idagdag na natin yung ating mga tofu wings. Yan, i-coat lang natin ng ating buffalo sauce. Pag na-coat na natin lahat ng ating mga tofu wings, pwedeng-pwede na yung i-serve, ihain sa inyong mga bagets at sa inyong mga jowa. Yan. At ayan, ready na ang ating buffalo tofu. At bago matapos ang ating video, gusto ko lang magpasalamat at i-shoutout ang ating mga kumari, si Maria Teresita. Sis, maraming salamat. Marami tayong mapapasaya dahil sa iyo. Thank you. Shoutout kay ako si Bebeng Culets, ang Bratinela Sweet Mom ng Tondo, Adela Ambutong from Holo, Sulu. Shoutout din kay Sis Janine from Ilocos Norte. Hello! At ang dedication na ito ay para kay Dedikasyon Bautista Jaime. Hello din kay kumari natin na si AG Pasenyo, kay Sis Girly, hello sis, bagong member siya. At hello din kay Norhani from Doha, Qatar. Tapos meron pa shout out kay Sis Alma from Cagayan de Oro at kay Sis Biong from Ligao City, Albay. Hello din kay Sis Shakira. Wow, sis, ang ganda ng name. Hello. At ayan, ipa-flash ko sa ating screen kung magkano ang gastos ng ating recipe na ito. Ayan. Sana ay nagustuhan nyo ang ating panibagong video at kung nagustuhan mo ang recipe na ito, please like this video at mag-subscribe ka na rin. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga panibagong cravings. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Shoutout din pala sa mga kumare ko sa aming GC. May pahabol pa pala, no? Hello guys. Nabubulo na naman. Ayan na. Hello guys. Alam niyo na kung sino kayo.